Uy, shit! Nabasa yung sapatos ko. Uy! Oh! Hello sa inyo, mga sir, mga moms. At ngayong araw ay mainit na naman. Whew. Papunta ako ng LTO ngayon kasi magpaparenew ako ng registration. LTO sa may San Simon. Ito yung pinakamalapit na LTO sa akin. Ang totoo niyan, expired na talaga yung registration ko last month pa. hindi ko siya na-iparehistro, hindi ko siya na-renew. Puro ko upgrade, tapos hindi naman pala rehistrado yung motor mo. Kailan ba dapat magpa-renew ng registration? Depende yan sa huling number ng yung plaka. Dapat, bago siya ma-expired, makapagpa-renew ka na para hindi ka magbayad ng penalty. Example, huling number ng plaka mo is 3. Sa March, dapat magpa-renew ka na. Or pwede rin na 1 month before March. First time ko rin kasing mag-renew ngayon dito sa radar ko. Tumingin lang ako ng mga requirements sa LTO. Dapat meron kang ORCR, insurance, emission testing. Pero tatanungin ko pa ulit dito sa opisina ng LTO dito. August 25 pa to expired. Ano na ba ngayon? September September 25 na ngayon. Isang buwan na siyang paso. Hindi ko lang alam magkano ang penalty. Pero tingnan natin. Tapos pagkatapos sasabihin ko na lang yung mga binayaran ko at mga kailangan na dokumento. Baka pagbawalan ako mag-vlog sa loob eh. Nahihiya akong mag-vlog. Wala sanang dito, LTO checkpoint. Pag may LTO checkpoint dito, patay tayo. Yung iayamanin balls, magiging hirapin balls na. Mahal yung penalty sa sa unregistered. Tulaok. Hanapin ko pa yung LTO, hindi ko kabisado dito eh. Mami. Oh shit. Baka pala dito, patay. Sapatos ako. Wala sanang hukay, mamamatay ako. Shit, ang tubig ng tubig. Oh, may hukay dun. Hindi ko alam daan dito. Nakasapatos pa naman ako. Oh no, basa. Nabasa na yung aking sapatos. Oh shit. Uy shit. Nabasa yung sapatos ko. Uy. Oh. Huwag kayong titigil. Huwag kayong titigil. Sige, tuloy-tuloy lang. Hindi ko kabisado. Uy, kakatakot, di ko alam yung mga hukay. Shit. Langya. Baha na, puro hukay pa. Shit.
Basa pa sapatos ko. Hindi ako ready. Hindi ako ready. May tubig pa pala dito. Uy! Nakakatakot mga hukay. Hindi ko alam kung saan may hukay eh. Ay, basa yung sapatos ko. Hindi ako ready doon ah. Kabadong kabado ako doon sa ano. Hindi ko alam yung mga hukay. Ayan mga sir, mga ma'ams, natapos din. Isang oras din ako naghihintay dun. So ang mga kailangan pala is, syempre dapat may ano ka, ORCR, tapos emission testing, tapos insurance. Ang nagastos ko is 1,671. Kasi ang emission 450, ang insurance 550. Tapos may penalty ako. May penalty ako na ano, 1 month expired. Set. Pag ako napatukod na naman dito, patay na naman. Tapos may ano pa, dahil hindi dito yung ano, unang pinagparehistrohan ng motor ko. Meron pang ano, change venue fee ay 100 pesos. Tapos yung penalty dahil expired ng 1 month. Shit. Kapag dito may manhole, patay tayo. Pwede naman pala sa baha, oh. Oh, hindi. Oh, hindi. Oh, hindi. Oh, hindi. Oh, hindi. Oh! Kinabahan ako doon. Ano ba yan? May tubig doon. Problema ngayon, wala pa yung plaka ko. Pero meron ng sticker. Tapos yung sticker pwede naman daw idikit sa ano yan, sa temporary plate. Kaya okay lang. Kaya magpapagawa muna ako ng bagong temporary plate. Kasi sira na rin yung akin eh. Pupunta muna ako dito kasi papagawa pa ako ng best. So ayan mga sir, mga ma'ams, may pagsubok muna bago mo ma-renew yung motor mo dito. Ang una kong ginawa, nagpa-emission muna ako. Tapos kasi yung emission testing katabi lang ng LTO. Habang ini-emission yung motor ko, pumasok na ako sa loob ng LTO sa window 2. Humingi ako ng stencil form kasi kailangan ni stencil. Ang magi-stencil yung nag-i-emission na mismo. Kapag katapos ng emission at stencil, kukuha ka na ng insurance.
May katabi na ring insurance na ano, ang LTO na pwedeng mag-apply. Bali ang emissions ay 450 pesos, ang insurance ay 550 pesos. So doon pa lang 1,000 pesos na. Kapag nakumpleto mo na yung insurance, emission, stencil, pwede ka nang pumasok sa LTO ulit. Sa window 1, ipapasa mo yung mga forms. Tapos isang matagal na hintayan. Pagkatapos nun, hintay-hintay ka lang. Ako halos isang oras akong naghintay. Kapag natawag na yung pangalan mo sa window 5, cashier, may babayaran ka doon, magbabayad ka doon. Sasabihin kung magkano yung babayaran mo. Ang binayaran ko doon is 671. So after mo magbayad, sa releasing ka na. Tapos hintay mo ulit matawag yung pangalan mo. Kung maraming tao, matagal. Pero sa experience ko, konti lang yung tao, kaya natawag agad ako sa releasing. Windows 6, releasing ng sticker at plate number. Dahil wala pang available na plate number, sticker lang yung bibigay sa'yo. Tapos tinanong ko kung pwedeng idikit yung sticker sa temporary plate. Pwede naman. Comment nga kayo kung magkano yung insurance nyo kapag nagpaparenew kayo. Isang taon na akong walang plate. Puro na lang ewan ko ba sa Pilipinas, bakit ganyan? Sa ibang bansa, pagkalabas ng motor, meron na agad plate. Pagkalabas sa kasa, hindi pwedeng ilabas sa kasa kung walang plate number. Pero dito, isang taon na tong motor ko, wala pa rin plate. Kaya nga ang tawag na sa bansa natin Republika ng walang plaka. Ewan ko ba? Pero okay na. Importante nakarehistro tayo. Ligtas tayo sa mga checkpoint. Sa mga police checkpoint, ewan ko lang sa LTO checkpoint. Pauwi na ako ngayon mga sir, mga ma'ams. Ay, teka lang. Nakakalimutan ko na namang isuot yung mga gloves ko. May magreklamo Susuot ko muna yung mga gloves ko. Mainit basa pa rin sapatos ko. Kakainis. Dumi-dumi pa naman ng tubig doon. Alipunga na dis. Maitim na yung tubig. Medyo malalim pa. Tapos ang dami pang bako ng daan. Nasira na sa pagkababad sa tubig. Kakainis. Pero okay lang, importante na na-renew natin itong motor ko. Yung emission testing center at saka yung mga insurance na pwedeng pag-applyan, nasa tabing LTO na yon. Halos kompleto na lahat doon. Kahit pala naka-rim set ka, pwede pa lang pwede pa rin i-renew. Hindi naman sila maselan. Kung gusto nyo palang magpagawa ng vest, ang presyo nun ay 650 kung first time mo magpapagawa, lalo na kung maramihan. Tapos kung may ipapadagdag ka na iba pang member kapag dumami na kayo, 600 pesos na lang yung sinisingil niya. Dapat gumawa ka ng sarili mong logo at design kasi bawal gumaya. Kasi yung vest namin, ako nag-design nun pati color, pati yung mga pwesto ng mga reflectors, ako na nag-design nun para walang katulad. Yung logo namin, pinagawa ko na dun sa kaklasiko. So ayan mga sir, sa wakas at na-parenew na natin. So tatapusin ko na yung video ko dito. Kita-kits sa susunod na vlog.